Mohon doa restu dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Atas nama Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi Nusa Tenggara Timur, saya akan menyerahkan surat keputusan pengangkatan PLT SMA Negeri Patukoko. Semoga SK ini menjadi dasar hukum bagi kepala sekolah untuk mengelola semua sumber daya yang ada di sekolah ini dalam rangka peningkatan mutu pendidikan di lembaga ini. Kita berikan tepuk tangan. Poin natin binbitabo ulit na finyo na di ko kundo place of ng tipo ini. Mas mautod finyo inan buhay ko na neta lang. Esa nag na kepala sport. Esa maamu ng finyo. Na mautod finyo anan umang kisang bibuan imbala inom na isinit. Poin nanuwid siyang fambihin na nalapis o karana tino ang live passet sa kananin na kaset na sa kananin na ito. O niya, nanetap hangkin na netap na sinsay. Nagnamalot ko ng tiya, intayo. Pwede mo na, kung manatiyan mo ng tamupokat sila ang PLT. Namalot ng siyong na naraprepaman at niya na nanay. Nagliyok noon ang mafahaw makatinap na ahaw magtunga na pinagyaw na. Baik, Kepala SMA Negeri 1 Lubang Timur. Namatot ka na flafuan mga paitayo ko pagkakatang tatay. Nagleka mo siya na ako na ko na may kasi ini mas na minilap ng pikuan yung balay yung mga pinag na kumapit ang tawag ng o nagdiya ng kasi ko ng final na ang fasabefas ano yung naunat na nalaklay ko na case one na naglay ako ang final PFTV na SMA Negeri Patukoko na magkaon. Ang pinipiguan ni mo na si Maraglaw kanatyonan ay fanatang fafan na kanatyonan daw kung laglay ko manayang po na laglaw kanatyonan di manay punano to yung online kasi ilanat sumutiin iyanam na ilanay doon na ontol muli na taon muli tabo amlem tamlay ko na amlem tumana pinaglaw na akla. Kita berikan tepuk tangan.